Achilles ang kanyang sombrero na papalaho at pumasok sa loob ng palasyo. Pumasok siya sa malaking kwarto. Doon niya nakita na maraming nakupo ng mga hari at prinsipe na dumating para hilingin ang kamay ni Prinsesa Paris. Nang maisip ang prinsipe na nagbigay ng mamahaling baso sa prinsesa, agad na tinapik ni Achilles ang baso at umasag. Nagulat lahat ng mga panauhin. Pagkatapos nito, nalaglag ang mga buto na binigay ng prinsesa kay Achilles mula sa kanyang bulsa. Agad naman itong napansin ni Prinsesa Paris. Napatayo naman ang prinsesa at nagbigay ng bugtong sa mga panauhin. O sige, mga ginoo. Rael! Rael! Isang napakagandang trabaho at may itong susi ito. Naglahat ng itong susi at hindi ko alam kung mahanap ko pa ito. Nang biglang nahanap ng susi ito. Ko kung sino Nangadako, nangadako. Babol. Babol, babol. Nasagutin ng Babol, babol. Apple. Nga. Babol, ma. Baboy, manok. Ano? sagot sa akin dito. Ay ang sarili ko. At ang itong susi ay ang pinakamamahal na asawa. Yan ang sagot. malungkot na umalis sa palasyo ang lahat ng mga hari at prinsipe. Niyakap ni Prinsesa Paris. Nga. Nga ba? Barog, tarong. Nga. Sahod lagi sa baba lagi. Nasahod dito sa baba, manok. Nga dako. Sahod lagi ba? Ang malalakbay. Noong unang panahon, may isang batang lalaking nagngangalan Jack na nakatira sa isang maliit na baryo. Inom pa siya kape. Paglakbay sa buong mundo, nasipag siya at isang mabuting tao. Sa kanyang pagsisikap ng maraming taon, nakapag-ipon siya ng